Ito na yung pangalawa nating box. Ayan na yung isa. And ito yung nandun sa kwarto ni Holly, yung ibang garbage bag. So, pipilian ko yan na pwede kong ilagay dito sa pangalawang box natin. And ito, sa pangalawang box na yan, yung mga yan. So, let's do this, guys. Anong oras na? 2:35 na. Okay. So, ang gagawin ko ay mag-ukay-ukay muna ako dito kung anong pwede kong ilagay dito sa box. Kasi marami tayong mga damit na hindi ko naman nagagamit. Tulad nito, hindi ko naman ito nagagamit. So, ipadala na lang natin ito sa Pinas. Nabili ko ito sa factory. Ito. And, ayan, marami pa dito. Ito mga jacket. Ayan, oh. Hindi ko naman nagagamit ng mga to. No, this is mami. And, ano pa yun, sa isang box naman, eto, pwede ko na itong ipamana. Nagamit ko na to, sobrang nagamit ko na to. Pero okay pa siya, oh. And eto, bago pa to, hindi ko pa to nagagamit. So, yeah. Ukay-ukay muna ako dito. Oh my God, naiinis na ako dito sa aking naiinis na ako dito sa aking camera. Pangatlo ko na to, take 3 na to kasi hindi siya nagre-record pero nakalagay record. May red siya na dot tapos nakalagay record. Pero pag tinitingnan ko, hindi siya naka-record. Ano kaya ang diferensya nitong ko? And minsan namamatay siya, bigla na lang siya namamatay na bigla na siyang iitim or magda-dark. So anyway, eto ulitin ko ulit. Pangatlo ko na to, take 3. And then si Jan dumating na pinakita ko hindi rin naka-record sa pero nakalagay record. Pero nung tiningnan ko, i-play ko, hindi siya naka-record, guys. Nandiyan na si Jan galing Boatyard. And eto nga, galing to sa nabili ko to sa Cotton On. Eto ay bra tsaka panty. Mga mura ko silang nakuha. Eto yung mga bra, oh, ang gaganda ng bra. Para kay mama, tsaka sa kapatid ko, tsaka sa pinsang ko. Ayan. Marami tong bra. Iba-ibang size kasi 3 sila na binilhan ko. Ayan. And yung mga underwears. And alam nyo ba, meron ditong talagang nasaktan ako nung nakita kong nag-sale to. Kasi nung bago pa lang to sa sa Cotton On, nabili ko yung akin sa Adelaide. Nabili ko yata siya $25 or $30. Basta medyo mahal siya compare dito. Eto, $5 na lang. Nag-$10 siya, tapos down to $5. So, nakuha ko siyang $5. Okay. Punta siya dun sa labas. Nandiyan na kasi ang daddy. So, binila ko yung kapatid ko. Ayan. Tapos, yung mga underwears, mura na lang siya. Ano siya? Magkakano ba to? Nakalagay dito $5. Pero, pag binayaran mo siya sa counter, $3 na lang siya or $2. $3 ata. Depende, may $3, may $2. Ayan o, ang cute oh. Ang ganda pa ng ng tela. So ayan, sana na-record na to kasi pangatlo ko na to. And eto nga, binilang ko si mama nito sa house. Ito yung tulad ng na ginagamit ko sa kusina, mga kutsara. Ayan, iba-ibang kulay. And then sa hapon, binilang ko rin si mama ng para ito ba? Ito, ang tawag nga dito. Aray ko. Nagkakahulog-hulog na. Ito, tapos, ay, lumalabo kayo. Daming issue tong camera. So, ito, para ilagay ni mama dito yung kanyang mga, ayan. So, ayan. Meron na rin si mama tulad sa akin, pero puti nga lang kay mama. So, ayan. Magiging masaya si mother kasi, niya talaga to, request niya talaga to, etong mga to. Kasi nakikita niya nga sa kusina ko, sa mga vlogs. So, ayan. And, eto, pink or, siguro yellow na lang yung kay mama. Akin yung pink, kasi si Holly may sa pink. So, mag-ukay-ukay muna ako dito. Then, ilalagay ko dito sa second box, etong mga natira. Ay, sana mag-crush pa. And, eto yung mga, canister na nabili ko sa Kmart na iba-ibang size din. Ayan, siguro ang gagawin ko ay ipasok ko yung mga chocolate dito para mas-save yung space. Kasi malaki yung space naman dito, oh. Meron tayong, medyo marami-rami din to. Ayan, meron tayong iba-ibang sizes. Request din to ni mama kasi nakikita niya to sa aking pantry. Tapos binila ko si mama na mini pot with stand. Ayan. Kasi mahilig si mama sa mga tanim-tanim. So binila ko si mama ng cutie-cutie para
pang-decorate niya sa bahay. So, yan. Napagod ako ah. And, meron pa pala ditong meron pa akong nakitang spam or ham. Yung leg ham. Meron pang ilan to? 5. Tapos shampoo. Tapos meron pang, malaking coffee. 2 malaking coffee. Nescafe. Ayan, 2 malaking Nescafe. And ito yung parang stick off sa atin. Bumili ako ng ating isa, ibang flavor. Ito yung, ano ba to? Cookies and cream and chocolate. So, ilalagay din natin to sa box. So, yan. Okay na. Okay na muna ako. Ay, hiningal ako doon. Sana na-record na to. Sana record ka ha. So, ito yung napili ko. Ito, nabili ko to sa Pilipinas, sa Old Navy. Once ko lang to nagamit. And ito, once ko rin to nagamit. So, ipamanan natin to sa Pilipinas. Ito. And ito, hindi ko pa to nagagamit. Nabili ko to sa Temp. Ayan, may tag pa siya. Hindi ko pa siya nagagamit. Ayan. And ito rin, nabili ko sa Temp. Hindi ko rin to nagamit. May tag pa rin. Ito, ayan. May tag pa siya. Hindi ko pa yan mga nagamit. And ito, kasi tag-ulan, di ba? Minsan tag-ulan sa atin sa Pilipinas. Ito, hindi ko pa ito nagagamit. Meron akong isa nito, pink. So, ito, ipadala ko na rin tong isang to. Ano pa ba? Ito, dress. Ayan, cute siya. Meron siyang mga fruity-fruity. Hindi ko pa ito nagamit. Or nagamit ko to once. Ayan. And ito, 2 to. Ewan ko nasa na yung isa. Nagamit ko na yung isa. Ito, Cutie-cutie din. And yung mga trackies, ito. And ito din, para sa tag-ulan doon. And dresses. Tapos ito, hindi ko pa ito nagagamit. Nabili ko to sa... Saan ko pa ito nabili? Online ko ito nabili. Hindi ko pa ito nagagamit. Saan ko nga ito nabili? Sa Iconic ko yata ito nabili. Ayun, ang cute nito, Hindi ko pa siya nagagamit. So, ayan. And meron akong nabili sa, sa Calvin Klein, sa Adelaide. Meron ako nitong t-shirt. So, binilang ko rin si mama, si papa, tsaka yung kapatid ko. Tig-iisa kami. Ayan. Calvin Klein na white lang. Na may nakalagay CK. So, kay mama, papa, at tsaka sa kapatid kong babae. And meron na isang black. Simple lang din to. Ayan, ang v-neck. Calvin Klein din to. Ayan. Para sa kapatid kong babae. So, yan. So, ngayon, ang gagawin ko ay ilagay na natin dito sa box. So, i-tape ko muna yung ilalim nito. Alam nyo bang ano na ba? Noong oras na 3:45 na, nandito na yung mga bata nasa labas, naglalaro. Tape ko lang to, tapos magluluto pa ako ng dinner. Magluluto pa tayo. And, na-upload ko na yung na-upload ko na yung inedit ko kaninang umaga. So, meron akong vlog ngayong araw. Kitama ka naman. So, ayan. I-tape ko lang to. Ayan, na-tape ko na yung isang box. And, kinuha ko na yung chocolate dun sa garage. Eto, isang plastic bag ng Coast yung chocolate. Tapos, meron ako dito na ayan, Oreo. Yung coated Oreos. Ayan. Ito ba? Cadbury Oreo na coated. Masarap to. So, eto. Ang gagawin ko ay ilagay ko yung ibang chocolate dito. Para makasave tayo ng space. No? Ilagay kong ganito, Ayan. So, diba? Para makasave ako ng space sa box. So, ulitin ko lang din ganito. Lagay tayo na. Ayusin ko na to. Hindi na yung kailangan.
malalaking bar na Cadbury. And meron tayong Toblerone. Ayan. So, yeah. Lagay na natin to dito sa box. And meron pala akong mga iNotes na assorted biscuits. Ayan. Isang bag din to. Ayan. And meron po pala akong mga spam. May nabili rin pala akong spam kahapon. Okay. And bumili rin akong ito yung dry roasted na almonds. Coles brand. And pistachios. Ayan. Roasted and salted. And more coffee whitener or ano to sa atin? Coffee Mate. Pero Coles brand to. Ayan. Ayan. Dito ko linagay yung mga yung canister. Tapos, hinarangan ko siya ng sabon para hindi ba magbanggaan. Para hindi sila mabasag. Ayan, nakita nyo ba? Ayan. Linagyan ko ng sabon dito, dito ba sa side para hindi siya mabangga, para hindi din mabasag. So, yan. Ay. Hirap. And bumili rin ako sa Cotton On ng mga t-shirt para sa kapatid kong lalaki. And eto, mayroon ako nito para ito kay mama. Ayan. Dusteran. Ayan, meron ako nito. And binila ko yung kapatid ko ng, sana magkasya sa kanya, pantalon sa Cotton On. Ganitong style niya, Ayan, may pa-distress siya dyan, Ayan. And t-shirt ulit. Para sa aking kapatid na lalaki. And another t-shirt. Eto pantulog to. Akin pala to. Sa akin yan. And eto yung perfume na nabili ko kahapon. Yung DKNY. Nakita nyo na to. And yung CK. Yan. Lagay natin yan dito. And yung Burberry. Ayan. So, yan. Tapos, yung iba pang mga chocolate. Saan ko ito ilagay? Dito na siguro. And kunin ko yung may binili kasi akong punasan na hindi yung makita. Mayroon akong ilagay ko na rin dito yung rugs na nabili ko na kulay blue na hindi ko naman nagagamit. So, ilagay na lang natin dito sa box din. Kunin ko lang. Hindi naman pala siya blue. Blue ba to? Parang blue-green siya. Eto, 3. So, hindi ko pa to nagagamit. So, ilagay ko na rin to dito sa box. Pandagdag. Ayan. So, ayusin ko lang to. And yung mga Oreos. Ito yung mga Oreos. Sandali lang ha. Wait lang kayo dyan. Kasi, ayusin ko lang to muna. So, ang ginawa ko sa Oreo, yung Oreo, eto ba, nakabox din yung Oreo ganito. Aray ko. Ganito. Ang ginawa ko, linagay ko rin sa Ziploc para makasave ako ng space. Sa isang box, meron siyang 6 na piraso na ganito. 6 na piraso na ganito. Then, sa loob nito, merong 2 Oreo. So, ayan. Linagay ko sa sa Ziploc para nga makasave tayo ng space. Tulad lang dun sa ginawa ko sa, sa soup. So, ayan. May 2 tayong Ziploc na Oreos. So, ilagay din natin to dito sa ilalim. Nilagay ko sa ilalim yung mga chocolates para, hindi naman sa ilalim, sa gitna. Para hindi siya matunaw. Kasi, diba, sobrang init. Pag binahi ito papuntang Philippines. So, ayan. Ayan. So, ayan. Kita nyo ba? So, ayan. So, ayan yung mga biscuit na ay! Diba? Ayan kasi. Vlog pa more. Hindi ko na isang mabuti. Vlog pa more, Shona. Ayaw nyo bang pumunta sa Philippines, ha? Ang sarap, masarap to. Sobrang sarap nitong Oreo na to. Kuha tayong isa. Para mamaya, para sa nagbabox.
Ayusin natin yung hangin. So, ayan. Masaya na. Okay. Take 2. So, eto na yung kanyang laman. Almost kalahati na. Dito sa kabila kalahati na. Ayan kasi yung chocolate na iba. Tapos dito, okay pa naman. So, ayan. Ayan yung mga Arnott's na. So, akin na itong isa. Dalawa na yung akin. Ayan na yung laman niya. So, wait lang. Akala ko tapos na ako sa sa mga dilata. Meron pa pala ako dito, guys, na dilata. O yung yung leg ham. Ayan, Meron pang, ilan pa ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Sandali lang. Iilalim ko kayo. Kasi pag hindi ko to inilalim, madudurog yung mga biscuit. Akala ko, tapos na ako sa dilata. Hindi pa pala. Kita niyo ba, guys? Okay. Okay na sana yung packaging ko. Ayan. Naiba na yung position nila. Kasi nga yung tilata. Kasi pag linagay ko tong dilata sa ibabaw, madudurog yung mga biscuits. Sarap pa naman yan. Hinahanap ko yung mga Havaianas na tsinelas. Asan kaya yun? Hanapin ko muna. Ito na, nahanap ko na yung mga tsinelas from Havaianas. Nabili ko to sa Paul's Warehouse. Ayan. Ilan ba to? Binilang ko kasi silang lahat doon. 1, 2, 3. Akin tong short. 3. Akin to. 3. 4. 5. So, 5 Havaianas. Meron tayong 5 Havaianas. And eto, sa Smiggle ko to nabili para sa pamangking ko. Para baunan niya ng tubig. Ayan. Mga bra. And then, eto. Yung iba, panggamit sa kusina, linagay ko dun sa isang box. Sinuksok ko sa gilid kasi may space pa naman. So, eto, dito na to. Suksok na lang natin yung mga yan dyan. Ayan. So, okay na yan. And, so, yung mga damit na lang. And, tapos na ako. Yan yung mga bra. Siguro, ayan ko na lang yung bra. Diba? Parang ukay-ukay, Ukay-ukay bra and ang dami. Nakita nyo ba? Ayan yung mga bra. Tapos meron din akong binili para sa kapatid ko na katulad to sa akin. Ayan, pang summer. And ito yung nabili ko sa Paul's Warehouse na ayaw ni Jan. Yung magsiswimming kami doon sa bahay ng nanay ni Jan. Ni Dan. And ayaw to ni Jan, So, ilagay na rin natin to dito. So, yan. And, yeah. Malapit na ako matapos. Mga damit na lang. Parang ako tapos, pumunta ako dun sa closet ng mga bata. Kumuha ko ng mga damit na alam ko naman na hindi naman nila ginagamit para dun sa aking pamangkin. Ayan. Meron tong dalawa. Tinira ko yung size 7 para yung kay Sak, kay TJ. Eto kay Sak to. Size 5 to. So, magkaedad lang naman si Sak. Tsaka yung pamangking ko. Tsaka malit lang naman yun. So, eto. And, ayan. Kinuha kasi hindi naman nila to ginagamit. Ayun, tingnan nyo. Si Sak hindi to ginagamit. Siguro nagamit niya lang to ilang beses. Tapos, eto. And eto, never tong ginamit ng mga bata. So, maganda to sa Pilipinas kasi, di ba? Para siyang, raincoat. Ayan, para sa tag-ulan. So, magagamit ko ng pamangking ko. And eto, dalawa din to. Iniwan ko yung size, yung malaking size para kay Sak na yun. Yung kay TJ. Yung ganito, kay TJ yun. So, para kay Sak na lang yun. Eto yung kay Sak. Ibigay ko na rin to. Yan. And eto. And eto. So, ayan. Ilagay natin to dyan sa box. And dito, malapit na rin ako dito. Hindi pa rin ako malapit. So, eto na lang yung aayusin ko din. Tapos na rin ako dito. And meron ako... Asan ba yun? May nakita ko. And eto, ibigay ko na itong bag. New York bag. Lagyan natin yan. Never ko pa ito nagamit. May tag pa. Lagyan na natin yan dyan.
And eto, ano pa ba yun? Eto. Eto, nabili ko to sa Big W. Ayan. Meron pa yung iba. Nasaan kayo? Nahanap ko na yung isang bag. Ito yung nakita ko dun sa kwarto ni Holly. Kasi ang daming plastic bag doon. Ito yung DKNY na apple naman yung scent. Yung kanina, di ba, purple yun. And meron din akong isa pa na perfume na Vera Wang. Ayan, Embrace. And ito, yung mga nabili ko to sa Iconic na hindi ko na naibalik. Nung pumunta kami ng Bali, nag-order ako ng mga pang-summer na dadaling ko sa Bali. Eto, medyo malaki to sa akin. So, hindi ko pa to nagamit. So, ipadala ko na rin yan. And eto din. O, mga nabili ko to sa Iconico. Sobrang laki. Pero small to. So, ayan. Padala ko rin yan. And eto din. Size small, pero malaki para sa akin. Lahat to sa Iconico nabili. Size 10. Ayan. Ito din. Size 10 din to. So, ayan. And, eto. Manipis lang siya. Pwede ko maglagay na sando yung inner na black lang na spaghetti. So, yan. And, ano pa ba? Eto, never ko pa to nagamit. Ito yung nabili ko rin sa factory. Eto. Nakatambak lang dun. Ayan. Off-shoulder. Nauusang off-shoulder, diba? So, ipadala na rin natin yan. May mga tag pa ang mga... Eto, nabili ko to sa sa Taytay. Taytay. So, nagamit ko na ba yan? Hindi pa ata. Pero hindi ko naman ginagamit yan. And eto, sa Taytay din yata to. Eto, once ko lang to nagamit. Ayan, oh. May tube, tapos may, ano ba tawag dito? Romper. Ayan. Padala na rin natin yan sa Pinas. Na ito, nagamit ko rin to once, siguro. Twice. So, yan. Pinas na rin yan. So, yan. So, yan. Malapit ako matapos. Sana. So, tutupin ko lang to. Ayusin ko din. Ilalagay ko na sa box. Then, isasara na natin para masend na to bukas. Di ba sabi ko sa inyo, maglalagay ako ng mga toys pag nagkasya. Pero feeling ko hindi na magkakasya yung mga toys na pinakita ko sa inyo dun sa kwarto ni Holly. Pero, oops. Pero eto, mayroong isa. Ilalagay ko tong robot na to. Robot ba to? Ayan. Iron Man or ano man. Eto basta. Ilalagay ko to. Pero hindi ko alam kung paano ko tanggalin tong battery. Kasi baka tumunog siya habang binabiyahe. Ayan o. Ilagay natin to para dun sa aking pamangkin. Sana hindi siya tumunog. Ito, ayan na. Oops, sorry. Sana hindi siya tumunog, no? And eto, munti ko na makalimutan ilagay yung lalagyan ng mga kutsara. So, sana huwag kang tumunog, ha? Makisama ka or else tatanggalin ka. Ayan yan, pumasok. Tumutunog. Saan kaya yung niya? Tanggalin ko kaya muna yung battery. Wait lang. Kasi, delikado to pag baka buksan sa'yo. Anong meron dyan? May nagsasalita. Hanapin ko yung screwdriver. Ayan. Nahanap ko yung screwdriver. So, ayan. Hindi ka tutunog. Hindi ka tutunog. Ayan. Nilagay ko siya sa, dito sa ilalim. Ayan. Sana magkasya. Pakunti na lang yung space. Ayun pa yung mga ilalagay ko, oh. Hala. Bilisan ko na. Kasi magdi-dinner na. Oh my God. May naiwan pang isang isang Toblerone. Lapit na mapuno yung box. And marami akong hindi mailalagay na mga damit. And alam nyo ba, munti ko nang makalimutan. Ito yung sapatos na binili ko noon pa na hindi ko sinukat agad. Kaya hindi ko na siya naibalik. Ito yung Tommy na sapatos na ibibigay ko na lang sa kapatid ko. Ito siya, oh. Munti ko na makalimutan. So, isisingit ko to. Ito. Alisin ko na lang sa box. Alisin ko na lang ito sa box. Munti ko na makalimutan. And ito yung isa, yung Love Moschino na hindi ko rin na isukat agad. Kaya, hindi ko na naibalik. Ito, oh.
So, sa kapatid ko na to, isisingit ko na lang ang mga to dito. Sana magkasya pa. Hindi ko na ilalagay sa box kasi wala nang chance na mailagay sila sa box. So, ayan. Hindi ko na mailalagay yung ito. Kasi mayroon pa akong ilalagay. Ito yung mga rugs. And, pero ito, isisingit ko to. Ito yung pantalon ng kapatid ko na binili ko sa kanya. Diyos ko, sana magkasya pa. Akala ko, ang dami ko pang space kanina. Ayan. Ano, tingnan nyo. Siningit ko na lang talaga. And, oops! So, eto, hindi ko na ito mailalagay kasi sobrang kapal nito. Gusto kong ilagay, eto yung rug. So, and eto, naisingit ko yung pantalon ng kapatid ko. So, yan. Tapos, eto yung mga rugs. Ipapangtakip ko na lang. So, sana magkasya kayo. Bawal pa naman na yung parang bulky siya. O, yung isa, hindi ko na nailagay. Yung isang jacket. Ano ko. Yan, i-push natin to. Behind the box. Behind the box. Right there. So, sana maisara ko siya ng ayos. Family. Family. Ha? Ha? He touched the roof, Mom. Yeah. So, ayan. Mom, touch your roof, Mom. Hintay. Magpatulong ako kay... Magpatulong. Ha? Undo that. What? Sophia. Oh, go, stand up. Magpatulong ako kay Jan para maisara ko na to at saka yung isang box. And yeah, we're done. I can't touch your roof. Tingnan nyo sila, oh. Sige, tayuan nyo yan. Para mag-flat. Hello, it's me. Oh, yeah. And that is smaller. Okay. Ito yung unang box. Pinapaupuan ko sa kanila kasi parang medyo, hindi naman yung bulking bulk. Okay. Pero hindi ba mag-book yung ano, yung end ng karton? Ito dito ba? Baba! Si Jaya yung nagpapahinga. Dad. Doing up there? Dad. No, I'm No way. That's scary. Dad, are you? Dad, where are you Be going? careful, ha? Dad, where are you going? Dad, where are you Yeah, I'll stand going? over there, bub. Stand over there. I'm having tea soon. No, but there's nothing for tea. Okay. Nasaan na yung gunting? Where am I, bub? You have to. Kasi kailangan ba magdikit yung ano? Wait, Dad. Ano, nasaan yung gunting? Dad. Yeah. Wait, I need to get it. Did you say last time? Mama, Dad. I had it here. But Dad, there's nothing. Dad, look what it has done to the carpet. Just like that. I would die for us. Go this one and this end first, huh? There you go. I wonder what comes in. Go there. And then go that way. Push it. And
Put your fragile over that so they can't see it. You got fragile stuff? Yeah. Tapos ko rin yung isang box, lagyan ng tape. Naglagay ako ng duct tape. Ito yung ilalim ng box. And sa ibabaw din, mayroon din na duct tape para lang ma-secure. Ayan. So, yung isa na lang, then I'm done. Ito na yung pangalawang box. Open eye. So if they just wrap it up. Dad, if this was cold, if this was cold down, Tapos na namin i-close na ganito, pero tatadtarin ko yan ng scotch tape, packaging tape, and duct tape. Tulad nito. Tulad nito. Pag ganyan. So, maglalagay din akong duct tape sa ibabaw, pero papalibutan ko pa rin ng packaging tape para matibay talaga siya. And yung mga bata, ayan, kumakain na sila. Si Holly, gusto niya pa. Nag-noodles na lang sila kasi wala akong time magluto. And naubos na rin yung duct tape. Eto, hindi ko natapos kasi ayan, nabitin. Hanggang dito na lang yung duct tape natin. So, bukas na lang, magpapabila ako kay dyan ng packaging tape at saka duct tape. So, bukas na lang ulit, guys. Ayan, dami kong kalat na ililigpit. And sobrang init dahil dyan sa fireplace na yan. So, yun na, guys. Bukas na lang ulit. Bye! Thank you! Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. And tinawagan ko na pala si ate. Bukas niya to pipick upin ng hapon. Etong dalawang box. So, yun, guys. Thank you! Bye! Good morning. Ayun, nagpabila ko kayo dyan ng dalawa pang packaging tape at saka isang duct tape. And then, etong linagay kong duct tape, papatungan ko ulit ng packaging tape kasi bumubuka yung mga gilid-gilid. Ayan, oh. Papatungan ko pa yan ng packaging tape para secure talaga siya. And, yeah. Mamayang hapon pipick upin na to ni ate. So, tatapusin ko lang to and good to go na to mamaya. Mawag na si ate, pipick upin niya na raw to. On the way na sila. So, inihintay ko lang. Someone si Papa. Diba? Hindi ka makakapasok talaga. I locked it. Did you? Hi, ate! Hi, hello. Said that I have to be only. Ayun na yung unang box. And meron pang isa dito. Ayun. Ayan. Nilagay na ni ate yung, yung isang box. Kinunan ko kasi siya ng ulo ng tuna tsaka laman. Gusto niya raw mag-isda. Ayun na dun. Hi guys! Insert ko lang po itong clip na to kasi marami pa ako natanggap na message sa Instagram and meron din mga nag-email sa akin and meron din mga nag-comment sa community na sobrang nag-worried po kayo about doon sa pagpapako ng balikbayan box and thank you, sobrang nakaka-touch kasi nag-worried po kayo na baka matanggap doon ng pamilya ko na basag-basag na yung mga babasagin doon. Thank you po kasi sobrang naging concerned kayo. And tama po lahat ng mga sinuggest nyo doon na dapat naglagay ako ng bubble wrap o kaya binalit ko yung kape sa damit. Tama po lahat yung mga sinabi nyo dahil ginagawa ko po yun dati. Pero natutunan ko dahil medyo matagal-tagal na rin po ako nagbabalik-bayang box. Napansin ko para sa akin na napansin ko nagtitake po ng too much space yung bubble wrap o kaya yung damit pag binabalot ko lahat ng babasagin. So ang ginagawa ko na lang po ay I'll make sure na siksikan sila na walang space na pag tinapon man sila, sabay-sabay sila yung hindi aalog-alog yung mga laman. Yun ang importante. Dapat hindi aalog yung box. Kasi pag aalog yun, syempre, ang tendency, magbabanggaan sila, magka-crack or may mababasag. Yun. Kaya, I'll make sure po talaga na siksikan sila para kahit itapon sila, hindi sila mabasag. So far, wala pa naman kasi medyo matagal ko nang ginagawang ganun ang babalik-bayang box ko. Wala pa naman pong nangyaring nabasag. And yung dalawang box nakarating na po sa Pinas nung last week kasi September ko pa po yun pinadala, September 11. So nakarating na po sa bahay and sabi naman nila lahat ay naka-intact. So yung guys, wag na po kayo mag-worry. Relax na kayo dyan. And thank you dahil naging concern po kayo. And salamat po dahil lagi kayo nandiyan para panoorin yung vlog ko. And yeah, advance Merry Christmas and Happy New Year guys. Thank you. Bye. So relax na guys. Okay na, nakarating na sa pamilya ko yung box and masaya sila. Bye. Thank you.